sa Fortress City sa Pat Ryan, may nagsasalita at sinasabi nito na tignan niya banda dyan. Gulat na gulat at tinatanong ng isang guard na kung ilan ang meron. Sinasabi naman ng isang guard na mukhang mahigit limang libo. Sumisigaw at sinasabi ng guard na iulat nila ito sa Panginoon. Sabihin niya sa kanila na ang first prince ng Etna Kingdom na si Ren ay pumunta sa kanya kasama ang libo libong sundalo. Makikita ang First Prince na papalapit sa gate ng Pat Ryan dala ang libong mga sundalo. May lumapit kay First Prince na si Ren at lumuhad agad dito para magbigay pugay at sinasabi nito na kamahalan. Sinasabi ng First Prince na si Ren na pagganyan siya, inaabala niya siya. Pakiusap, tumayo siya, tulad ng pagkakaalam niya, ang hari ay kunti na lang ang natitirang oras para mabuhay. Kaya bilang First Prince, pananagutan niya ang bansa at ang Royal Family. Pakiramdam niya na si Duke Greed ay maaaring magdulot ng kaguluhan para sa kaharian. Kaya siya nagdesisyon na salakayin siya, sana pahiramin niya siya ng kanyang lakas. Ang dakilang magician at panginoon ng Patryan, Earl Asher. Gulat na gulat naman si Earl Asher sa sinabi ng anak ng hari ang first prince na si Ren. Tumatakbo at sinasabi ni Greed na di ba dapat na may apat na araw pa? Hindi pa handa ang puso niya, napahawak na lang sa ulo si Greed at natataranta at sinasabi nito na dapat niya bang sabihin sa kanya na magpigil pa ng dalawang araw. Napakulot naman ang kilay si Piaro at sinasabi nito na imposible yan. Pakitingnan ang kasarihan ng iyong anak, ang iyong sagot ay magkakaroon ng malaking impluensya sa kasarian ng iyong anak. Sinasabi ni Greed na obviously, isang anak na babae. Wala siyang pakialam sa isang tiga pagmana, kung kagaya niya siya, wala siyang gagawin kundi umiyak, regarding sa itsura or personality basta kamukha ng bata si Irene okay na siya. Kumpirmado, ang yung wish ay nagsasalamin sa kasarian ng bata. Sinasabi ni Greed na talaga ba, ipapanganak na ba talaga ang bata? Sumisigaw at tinatanong ni Greed kung ano ang sitwasyon. Makikita naman si Lowell na umiiyak at sinasabi nito na Panginoon. Kinabahan naman dito si Greed at sinasabi nito na huwag niya sabihin. Inaantok lang pala si Lowell at sinasabi nito na pagod na siya. Hindi siya nakatulog dahil humawak siya ng mga kasunduan sa mga teritoryo at sumagot ng mga guild merger proposal. Anyways, tatlumpung minuto na ang nakalipas, kaya malapit ng ipanganak ang bata. Makikita naman dito si Grid na galit na galit at sinasabi nito na ang abnoy na ito pinakaba siya. Dumating na din si Marquis Time at sinasabi nito na totoo ba na mga anak na siya? sinasabi ni Lowell na oo Marky, parang malapit na silang makakuha ng balita. Nakatayo si Grid sa isang gilid at sa isip-isip nito na nanginginig ang katawan niya. Naririnig niya ang tunog ng puso, makikita niya na ito? Paano si Irene? Okay lang ba siya? Nagulat si Grid nang may lumabas sa kwarto ni Irene. Sinasabi ng doktor na congratulations Duke, nanganak na siya. Nagbigay pugay ang isang nurse at sinasabi nito na please pumasok sila. Sinalubong naman siya ni Irene ng magandang ngiti. Tinatanong naman agad ni Grid kung ayos lang ba siya Irene. Sinasabi ni Irene na oo, salamat sa pag-aalala sa kanya. Tingnan niya siya, baby nila yan, hawakan niya siya. Wala siyang lakas ngayon, natataranta naman si Grid at tinatanong nito kung ngayon na ba? Kinakabahan at sinasabi nito paano ba hawakan siya? Ganito ba, sinasabi ni Irene na idikit niya siya sa dibdib niya. Sa isip-isip ni Piaro na malamang mabigat ang tingin niya. Ang timbang na ito, malamang hindi niya ito makakalimutan kahit gaano pa lumipas ang panahon. Panginoon ko. Sa isip-isip ni Grid na hindi niya akalain na anak niya ito at ni Irene. Hindi niya maintindihan kung bakit pero kakaiba ang pakiramdam niya. Sinasabi ng doktor na isang malusog na lalaki, sumisigaw at tinatanong ni Grid kung bakit Masayang sinasabi ni Marquis Time na hindi niya akalain na isang lalaki ang ipapanganak sa kanilang pamilya. Magandang balita ito, sinasabi ni Lawel na sa kanya marahil ang lahat dahil sa biyaya ng Marquis at ng duke. Naiinis at sa isip-isip ni Grid na impluensya ng wish niya, baka impluensya ng puwet niya hayop ka. Tumatawa at sinasabi ni Irene na mukha siyang pinakamaliit na Diyos. Ang maliit na anyo ng buhay na yan ay ang kanyang mahal na asawa at siya. Nagtataka siya kung paano lalaki ang bata na yan at kung ilang bagay ang kanyang maaabot. Gusto niyang maging maaasahan siya tulad niya, masaya siya na siya ay isang lalaki. Sa isip-isip ni Grid na mas malaki ba ang impluensya ng wish ni Irene? Tapos ang buhok, mas kamukha siya ni Irene, isang binhi ng posibilidad na maaaring makamit ang anumang bagay. Tinatanong ni Marquis Time na ano ang magiging pangalan ng apo niya. Makikita si Lawel na kinakabahan na naman at sa isip-isip nito na please sana hindi ito grieve. Sinasabi ni Grid na tulad ng hiling ni Irene, sana maging isang taong tatanggap ng pagmamahal at paghanga ng maraming tao. Kaya iniisip niya na tawagin siyang Lord. Natuwa naman dito si Lawel. Sinasabi ni Grid na sa itaas niyan, dagdagan niya ang unang letra ng pangalan niya. Kaya ang pangalan niya ay magiging J. Lord, napalitan naman ng tuwa ng galit si Lawel at sumisigaw at sinasabi nito na pangalan niya ng isang orc leader mula sa Nubi Zone. Bakit ang pangit niyang magbigay ng pangalan, tinatanong ni Greed kung bakit ang dami niyang reklamo. Saka Lord, lang dapat okay na, hindi niya siya anak. Napahinto naman dito sandali si Lawel sa sinabi ni Greed. Naging unang user ka na naging ama, nakuha mo ang title na First Father. First Father kung magbuo ka ng party sa iyong anak, lahat ng iyong stats ay tataas ng 8%. Kung bumaba ng 30% ang kalusugan ng iyong anak, mag activate ang passive skill na First Paternal Love, First Paternal Love sa loob ng 20 segundo, tataas ng 80% ang bilis ng iyong paggalaw ng cooldown time ng iyong mga kasanayan ay na nareset, sa isip-isip ni Grid na isang passive na nagre-reset ng cooldown time ng skills, ito ay malaking tulong. Ngunit, bakit ipinahihiwatig nito na dapat siyang lumabas sa pangangaso kasama ang kanyang anak, name, Lord's Time? Age, zero gender, male job, Lord, level 1 strength, 31, health, 30, agility, 25, intelligence, 47, dexterity, 70, charm, 100, dignity, 15, insight, 78, title, great son, bilang anak ng isang legendary blacksmith, minana niya ang karamihan ng kanyang mga kakayahan. Title, at most genius, ang kanyang level at kakayahan ay mataas ng 40% na mas mabilis kaysa sa normal. Maaaring matuto siya ng maraming iba't ibang kasanayan, pero, may limitado kung ilang ang kanyang papaleguin. Mawawala ang limit na ito kapag umabot na siya ng 15 taong edad. Title, One Who Will Become a Legend, siya ay magiging isang tao na nag-iwan ng kanyang pangalan sa mga aklat ng kasaysayan, kaya makakatanggap siya ng lubos na proteksyon. May 80% chance na maging immune sa lahat ng status effects at sakit. Kapag inatake, kung bumaba sa isang kanyang kalusugan, papasok siya sa immortal state ng 2.5 seconds. Skill, Basic Blacksmith Techniques F, Basic Weapon Mastery, C, Discerning Eye, S, Overwhelming Charm, S. Prestigious and Legendary Bloodline, SS. Ang kanyang potensyal dahil sa kanyang bloodline ay hindi kapanipaniwala. Pero dahil sobrang maganda, may pagkakataon na maging mayabang. Magiging mahalaga ang edukasyon, gulat na gulat si Grid sa mga lumabas na notification sa kanyang anak. Hindi makapaniwala at sa isip-isip ni Grid na gintong kutsara. Hindi, ito ay mas tulad ng isang kutsarang Jamante. Noong araw na yun, ipinanganak ang Panginoon na nagpakilala sa Overgeared sa buong mundo. Sa isip-isip ni Greed na paanong ang isang sanggol na katulad na ganito. Sa Pat Ryan, magkaharap sila Earl Asher at ang Prince. Sa isip-isip ni Earl Asher na parang bumabagabag sa First Prince yung sinabi ni Duke Greed nung Coronation Day. Bilang subordinate ng Ethnal, obviously na dapat siyang sumagot. Sinasabi ng First Prince na si Ren na narinig niya na si Sir Bland ay natrap sa Raiden. Malamang yan ang dahilan kung bakit niya hinaharangan ang mga puwersa na nagtatarget sa Ridden noon. Puputulin niya ang mga kadena na pumipigil sa dakilang magician. Tatalunin niya si Duke Greed at ililigtas niya si Sir Bland. Kaya nakikiusap siya na maniwala siya sa kanya at sumali siya sa kanila. Sinasabi ni Earl Asher na hindi matatawaran ang lakas ng Duke Greed. Nagawa niyang iligtas ang Riden, na isang naghihingalong lungsod, Pwede ba siyang magtanong kung paano niya plano ma-take over ang Riden? Sinasabi ng First Prince na si Ren na ang founding father ni Ethnol, si Roran, ay tinawag na emperador ng mga teritoryo sa hilagang bahagi matapos masakop ang hilaga. Ang kasaysayan ay resulta ng pag-ipo ng kapangyarihan. Ang strongest swords ng Ethnol Kingdom ang sasama sa kanilang misyon, chucksley Lokan. Royal Knights Captain Level 313, Feral Shaeva Devon, Baron Level 305, hindi makapaniwala si Earl Asher at sa isip-isip nito na hindi niya akalain na ang mga espada ni Ethnal ay gagalaw, sino ang makakapag-isip na magkakaroon ng ganitong network si Prince Ren, siya ang pinuno ng pamilya Vaughn, na namumuno sa Eva. sabi nila na sa isang araw, pwede niyang mat-arget ang tatlong puso, ang pinakamahusay na archer ng Ethnal, Baron Farrell. May hukburi ng mga tao na nakatanggap ng God's blessing. Lalo na yung lalaki na nakatayo sa harap, hindi normal ang enerhiya na nararamdaman niya at ang taong yan malamang ang pinakamalakas na aset. Ang padre de pamilya ng Locan, ilang henerasyon na silang naglilingkod sa maharlikang pamilya. At kamakailan, nakatanggap siya ng title ng Swordmaster Chokslay. Tiyak na sila ang pinakamalakas sa kaharian, hindi naman ng bobola si Prince Ren. Pero kung gusto nila manalo, higit pa sa lakas ang kailangan nila. Sinasabi ng First Prince na si Ren na I'm sure na hindi sila mabibigyan ni Sir Bland ng direct support. Pero kung gusto niya silang tulungan, paano kung gamitin niya ang mass teleport at ihatid ang kanilang tatlong sundalo sa kabundukan ng days? Ang bulubundukin na matatagpuan sa timog kanlura ng Riden. Nasa tapat yan ng Pat Ryan, kung isa sa alang-alang na ang Riden ay mayroon lamang isang libung sundalo, maaaring gumana ang diskarteng ito ng Prince. Sinasabi ng First Prince na si Rena, apat na libong sundalo ang kukuha ng pansin sa harap, tapos ang tatlong sundalo na nasa likod ay aatake. Sa isip-isip ni Earl Asher na hindi ito masamang plano, pero para papuntahin ang tatlong libong tao na gamit ang mass teleport. Kailangan niyang gamitin ang lahat ng magic power niya. Higit pa dyan, sobrang pinsala ang matatanggap niya na hindi siya makakagalaw ng dalawang linggo. Biglang lumuhad ang first prince na si Ren at sinasabi nito na alam niya na maraming siyang kahilingan, pero para sa Ethnal at kay Sir Bland, please. Minsan lang ito, nagmamakaawa siya sa kanya Nabigla naman si Earl Asher sa ginawa ng first prince na si Ren at sinasabi nito na kamahalan. Hindi makapaniwala si Earl Asher at sa isip-isip nito na hindi niya akalain na luluhod siya sa harap ng mga sundalo. Kung tumanggi siya dito babagsak ang kanyang reputation. Akala niya ang first prince ay isang taong kalmado, pero hindi niya akalain na may tinatago siyang side na ganito. Ngunit, para makaharap ang lalaking yun, dapat makompromise man lang niya ang pride niya. Sulit ang pagtaya, sinasabi ni Earl Asher na sa kanya mga kakayahan tatlong libong ay maaaring imposible. Ngunit ang kaya niya lang magawa ay nasa dalawang libo, nagpapasalamat naman ang First Prince na si Ren at sinasabi nito na higit na yan. Nagsigawa naman ang mga sundalo at sinasabi nila na mabuhay ang prinsipe. Tumaas ang moral ng hukbo, tumaas ng limang ang stats ng army ang bilis ng pagbaba ng stamina ay bumaba. Magiging active ang epekto basta hindi bumaba ang moral. Ethnol Prince 4, Close, Unable to Calculate, Malinaw na Kondisyon, sa kupin ang Ridden. Clear Reward, Kung magiging hari si First Prince Ren, makukuha mo ang title ng Merit King. Sa isip-isip ni Hearn na tulad ng inaasahan, ang paglikha ng paghahanap sa pamamagitan ng pagsasamantala sa pagkabalisa ni Prinsipe Ren ay ang tamang desisyon. Wala siyang pakialam sa posisyon, ang gusto niya lang ay ang paghihiganti. Maghihiganti siya sa nakakahiyang limang segundo pagkakatalo niya. Ang dakilang magisya na napigilan ng Seven Guilds at tinutulungan siya. Nagtataka siya kung kapansin-pansin ang pagkakaiba niya sa mga tao ng Seven Guild. Sigurado siyang ipapadala ang mensaheng nagsasaad na babayaran nila ng dalawang beses ang matatanggap. Bunny Bunny, siya na ang bahala sa streaming, nag-thumbs up naman si Bunny Bunny at sa isip-isip nito na bagamat ginawa ni Prince Ren ang karamihan sa gawain. Hindi siya makakatulong pero sa pamamagitan na ito, makikilala si Herent dahil nahulaan niya ang lahat so far. Ano ang resulta, ito ay magiging napakalaki, kaya hindi mahalaga. Sinasabi ni Bunny Bunny na narecognize niya ang pagkakaiba sa klase. Huwag siya mag-alala, ipapadala niya ang lahat sa isip-isip ni Hearn na sana marami mawala sa kanya, Greed. Makalipas ang isang linggo, sinasabi ni Grade na ang cute ng pamangkin niya. Bukod sa ilong, kamukha niya si Irene, buti na lang. Sinasabi ni Ruby na ang cute naman ng baby, kamukha niya talaga si Miss Irene. Ang cute niya, kahit hindi pa rin siya sanay sa isang in-game na magkaroon ng pamangkin. Naiinis at sinasabi ni Jeshuka na kung anak niya si Lord, naglalakad na siya. Unti-unti siyang lumalaki, sinasabi ni sexy high school girl na ano ang sinasabi niya. Hindi niya alam na ang kabataan ang pinakamahusay na katangian sa kalusugan. Sinasabi ni Lawel na kayong dalawa, nakikiusap siya na tumigil na sila sa pag-uusap ng walang kwenta. Nag-aaway na ang mga babae sa likod, naiinis at sinasabi ni Yura na tumahimik sila. Hindi niya ba alam na mahalaga ang pagtulog para sa paglago ng bata? Kung nagmamalasakit sila kay Mr. Shenyang Wu, simulan nilang alagaan ang maliliit na detalye. Sinasabi ni Ruby na pupunta ba yung tinatawag na Yura? Pakiramdam niya ay may mangyayari kung darating siya. Sinasabi ni Grade na tama ba? Hindi ba siya mukhang masama? Sinasabi ni jeshuka na may pang-aasar na pangangalaga, hindi man lang siya makasali sa usapan. Nahihiyang sinasabi ni Yura na nag-imbestiga pa siya kung saan niya dapat bilhin ang gusali. Nakakuha pa siya ng pera para sa paglabas sa iba't ibang media outlet. Inaantok na ang anak ni Grid, sa isip-isip ni Jishuka na ayokong aminin, ngunit gayon pa man sobrang cute niya. Sinasabi ni Yura na ang cute, sinasabi ni Asmethel na pumunta siya dito para mag-report pero parang busy pa ang Panginoon ko. Babalik na lang siya mamaya, mabuti, ito ay isang magandang araw. Kaya ang mga sundalo ay maaaring maghintay ng kaunti, Royman, level 160, kahit ito ay para sa bagong isilang sana mapanatili ang kapayapaan sa Riden ng matagal.